Sinabi ko kanina, who are you to judge? Diba? So dapat siguro, kung sinasabi niya noon na kulang yung datos na sa maikling panahon na nanungkulan siya doon, palagay ko yung kulang na hawak niya hindi makakapagresulta ng isang accurate, exhaustive evaluation of what transpired during the last 3 years. So, hindi naman kayang mabasa lahat yun sa loob ng Christmas break lang o ilang linggo. Yung nakalap niya na datos na maaaring kulang-kulang o maaaring bias na yung interpretation niya dahil naalis nga siya doon sa pwesto. So, ibabalik natin ano yung naging basihan ng pag-conclude mo na failure yung war on drugs.